Antel, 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 antel. Antel. Oh, tagak. Okay ra? Okay, pas alright. Okay. Smile. Bisang nakulbaan. Tutas bukid kay mingaw ang palibot. Ang mga butang nga pagkalindot. Smile, smile. Tagpirming mong halo. Ang kapugnaw sa mga hamog-hamog pukaw na inanok ka. Dayo ng sugato nung ise. Si Hari nga daw nga nabantay permanente. Siksisak na ng kalisod ng dahayahay. Ang labuman ng kalinaw ang takanunay. Isag buyo sa kahayag. Tagang masunod kung anong wakipalan. Na mapapasyon ang sinagong pinayagan. Nagkakawas kung saling ang kanunay. Isag simple lang. Pinakinahanglan ng daghan ng katangan. Ang ako lang firming malipayong makauban ka sa kung kaugmaon. Isag simple lang. Pinakinahanglan Ano yung dalan padlong sa lipunan? ako lang naaga. Ako makauban. Okay, okay, love. Smile. Sniper. Simple na kinabuhi, importante malipayon. Unsaon ng bahandi kung ikaw kay masulubon. Ikaw akong bahandi, unsa pa may pangitaon. Kuntinto sa kinabuhi na to nga malinawon. Diri sa kabukiran sa pagkaon kaabunda. Ang material nga butang way epekto sa atuwa. Way higayon ng luha kay tugod ta sa katawa. Ginawa na, ginawa, ginawa. Tinuod ugma sa akong paraiso. Ikaw ra ang kauban, kita ang moderno, nga magtiayong iba o gaday. Isag simple lang. Pinakinahanglan ng daghan ng katangan. Ang ako lang firming malipayong makauban ka sa kung kaugmaon. Isag simple lang. Pinakinahanglan ng daghan ng katangan. Ako lang naaga. Ako makauban. Oh, tagak. Okay ra? Okay, pas alright. Isag simple lang. Pinakinahanglan ng daghan ng katangan. Ang ako lang firming malipayong makauban ka sa kung kaugmaon. Okay, guys, mamalayin ni sa simple lang. Pinakinahanglan ng dakong koreana. Ang ako lang nanaga. Ako makauban. Ah, bataga ka diha. Antel, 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 antel. Antel. Ah, nakamit niya. Nakulbaan. Ay, panalaman yun niya. Sniper! Basta sniper! Makarting sniper! Ah, ganun ka!
Malaki pa more. Kami sa bagong lipunan guys. Just lang. Ikaw naman dati. Kaya, hindi kayo, tama ko sa